Mr. Bar. Oh yeah. Spesial dari mana? Ako na lang nahihibawan ang paborita ay nanugin. Gusto na lang ang panatoy ko, kamuwasin sino ang pamilya ko. Kaparin ba ako ninyo? Patalba ako ko, parang dito muwasin so maluloy kayo rin taong ako. Taon ako, taon ako, di ba mas mo? Wala ako, maluloy, ibang ako. Okay, isa lagi. Dahil trabaho, maluloy kayo, ang taong